The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Josco ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA4 The Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating tabang legal. Isang ina ang dumulog sa ating programa upang manawagan sa kanyang nawawalang anak. Hinaing ni Nana Emerlita Ribangcos nitong ika-15 ng Mayo. Nang huli niya raw na nakita ang kanyang anak na si Niela Salazar Ribangcos. Labis ang takot ni Emerlita dahil bago pa raw mangyari ito ay nakatanggap sila ng pananakot mula mismo sa nakakatandang kapatid ni Emerlita. Sa ngayon, 1.5 buwan nang nawawala si Niela at ngayon ay makakausap ngayong hapon si Emerlita Ribangcos mula sa Uwas Albay. Magandang hapon sa iyo, Nanay Emerlita. Magandang hapon po, sir. Opo, maaari ko bang maitanong saan niyo huling nakita itong anak niyo, ma'am? Bali po, sir, nung last namin kita po nung May 15 ng umaga po, sir. Kasi pumasok po yung anak ko sa school. Opo. Opo, simula nun, ma'am, hindi na po ito umuwi, itong anak niyo. Opo, sir. Simula po nung May 15 po. Opo. Before ito mawala, ma'am, nagpaalam ba sa inyo kung saan daw siya pupunta nung mga araw na yon? Bali po, sir, nung May 14 po, nagpaalam po kasi yung anak ko na kinabukasan nga po ng May 15, papasok daw po siya. Opo. Tapos pumayag po ako. Di, yun naman po, yung last pong message niya po sa akin, yung humingi po siya ng load na sabi niya, Mama, pahingi po ako ng pang-load, ng load. Diniloadan ko po siya, sir. Tapos yung na-receive na, yung sinend ko na po yung load, yung na-load ko po sa kanya, sir, nag-message po siya sa akin na last na pupunta daw po siya ng Anjena po sa Pulangi po. Opo. So sabi ko, yun po. Pero hindi niya po sinabi yung exact na oras sa hapon kung anong oras po siya talaga pupunta ng Anjena. Opo. Ano daw? Tapos po nung, sir, Opo. nung bandang ano na po, kasi nag-iisip na po ako kasi mag-alas 6 na po, wala pa rin po. Kasi hindi po kami sanay na gano'n nga po yung pag ganong oras na wala pa po. So, sinachat ko po siya, tinatawagan ko nga po, hindi ko na po siya makontak po nun, sir. Opo. Ma'am, ano daw pagkakasabi ng anak niyo, ma'am? Ano daw yung gagawin niya dun sa Pulangi? Bali po, sir, yung sabi niya po lang sa akin, sabi niya, Mama, dadiretso po ako ng Anjena ng Pulangi kasi may bibilhin po akong project, yung parang pang-ukit po ata yung sinasabi niya. Yun Opo. lang po yung sinabi niya po, sir, sa akin. Opo. Nung nalaman niyo or mga anong oras na hindi pa ito nakakauwi itong anak niyo, ma'am, ano yung una niyong ginawa? Sir, ano po, bali sige po ang tawag namin sa kanya. Tapos nung bandang gabing-gabi na po, hindi na po ako talaga mapakali, sir. Kaya
yung ginawa ko po muna, pinuntahan ko po yung classmate niya, yung dito lang po sa kalapit namin. Opo. Pinuntahan ko po sa bahay mismo. Tinanong ko nga po kung nakita po yung anak ko or kasama po kasi friend din po siya. Kasi sabi nga po sa akin, hindi nga daw po nila nakasama yung anak ko po at hindi rin po nila alam kung saan nga po pumunta yung anak ko. So, kinabahan po ako, sir. Tapos, bali pumunta din po ako sa kapatid ko po kasi may isa pa po akong kapatid dito na taga Tula-Tula, Ligaw po. Pinuntahan po yun namin mga bandang 12 a.m. na po, alauna po. Sinato ko po kasi nagbabaka sakali po ako, sir, na baka nandun yung anak ko po. Kaso nga po, wala din daw po pala sa kanila. Opo. Nung nagpaalam sa iyo, ma'am, before ito mawala itong anak niyo, ma'am, may sinabi ba sa inyo na kung sino yung kasama niya nung mga araw na yon? Wala po, sir. Wala po siyang binanggit na may kasama. Wala po. Basta yung sabi niya lang po, pupunta po siya ng Anjena ng Kulanggi po. Pero Kaya nga po nung... Opo, madalas Kaya ba nga siyang po, nagpapaalam sa iyo, ma'am, na aalis siya? Ano lang po, yun lang po yung sinabi niya, pupunta nga po siya sa Anjena po kasi may bibili nga po. Yan lang po talaga yung last na message niya sa akin, sir. Opo, at ang ikinakatakot mo ngayon, ma'am, before ito mawala itong anak niyo, ma'am, ay nakakatanggap kayo ng death threat. Opo, sir, kasi ganito po yun, sir. Nung May 11 po kasi, sir, may yung kapatid ko pong panganay at saka ako po, bali, nasaktan niya po ako. Bali, inano niya po yung mukha ko po, pinalo niya po ng hollow blocks. Opo. Siyempre po, kasi po yung umpisa po nun, sir, ganito po, sir. Nagiinom po siya ng Red Horse. Opo. Tapos, sinabihan ko lang po siya na bawal nga po yun kasi nga po, di ba, sir, kinabukasan po, ang botohan, liquor ban po. Tapos, sinabihan ko lang siya na bawal yan kasi may mga pulis nga pong nag-iikot. Baka mamaya mahuli siya. Sabi Opo. ko. Tama po. Tapos, sir, nagbanggit pa nga po siya kasi meron siya nung parang pang ano ng ibon, yung parang ano ba tawag po? Di ko kasi alam yung tawag doon. Iskopitilya lang kasi alam po doon, sir. Opo, Sabi parang baril, ma'am. Sinabihan ko po siya na huwag kang magbibit-bit ng ganyan kasi nga bawal talaga yan. Kasi kung mahuli nga po siya, lalo't pa pong umiinom po. Tapos may kainuman siyang matanda. Bali yung matanda po, minura-mura niya po yun. Minura-mura niya. Tapos sinita ko rin po siya, sinabihan ko lang po na huwag mo naman ganunin ka ako yung matanda kasi nakakatanda nga po yun. Tapos nagmura siya, nagmura. Nung pag-alis po nung matanda, sir, ako po yung binalingan ng galit niya po, sir. Opo. Yun po yung... Ito bang matanda? Inano po niya ako. Opo, sino po itong matanda, ma'am? Kilala niyo ho ba? Ito ba yung kabarangay niyo? Opo, si... Ano yun eh, Kuya Greg. Ano apelido nung Daniel? Basta Kuya Greg po siya, yung Rinyon po, Kuya Greg Rinyon. Pero yun po, si Kuya Greg Rinyon, hindi po siya sumasagot po, sir. Hindi po. Anong nangyari Kasi sa kanya, ma'am? Anong nangyari ng mga oras na yun? Ay napadaan lang itong si Greg? Nag-anon lang. Yung kapatid ko po, sir, nakainom na. Bali yung... Nabalingan, nagkanon sila ng matanda. Hindi nga po siya pinapatulan ng matanda. Tapos minura-mura niya po yun. Tapos yun po, umalis na rin yung matanda. Sinabihan ko ngayon po yung kapatid ko na huwag kang ganyan ka po. Kasi syempre po, matanda po yun. Sabi ko, huwag mong ganunin yung nakakatanda sa'yo. Yun po, nagalit po siya sa akin ng gusto kung ano-ano na po ang sinabi sa akin. Ganun, hanggang sa inambalos na po na ako ng hollow block po, sir. Opo, ano daw yung naging dahilan ng kapatid mo? Bakit pinagmumura niya itong matanda? Parang napiko nata yung ano, yung parang sa kwento. Kasi po, sir, yung kapatid ko po, gusto po nun lagi siyang bida. Ayaw niya po magpatalo sa kwento. Kasi nakikinig lang po kami. Hindi nga po umiimik yung matanda. Tapos parang hinahamon niya kasi po yung si Kuya Greg na gusto mo bumili pa ako ng isang case na alak. Sabi nga po nung ni Kuya Greg, tama na, ayokong uminom. So ibig sabihin, ma'am, ibig sabihin, ma'am, kainuman po ito ng kapatid mo, itong matanda. Opo, pero hindi naman uminom ng madami po yung si Kuya Greg kasi nga yung kapatid ko lang po yung gustong uminom. Ayaw nga po nung matanda po ni Kuya Greg. Kasi nga aram naman na po niya na bawal nga po yun. Opo, sa pagkakatansya mo, ma'am, ito ba yung kapatid mo ay lasing na nung mga oras na yon? Ano tayo, sir, 2 boteng Red Horse kasi namumula na po siya eh. Opo. Namumula na po yun eh. Itong matanda, ma'am, kaano-ano niyo po ito? Yung pinagmumura ng kapatid mo?
Parang pumupunta lang po dito. Parang pumupunta-punta lang minsan-minsan, gano'n po. Pero hindi naman sila lagi nainom. Hindi naman yung nainom lagi, Kuya Greg, dito eh. Nagkataon lang po noon, yung kapatid ko po yung naghahamon ng inuman. Na Opo. ayaw nga nito, Greg po. Opo, tapos nung umalis na itong matanda, ay ikaw na yung napagbuntungan ng galit nitong Opo, kapatid sir. mo. Opo, kasi yun nga po, siguro nagalit siya dahil sa sinabihan ko nga po siya na gano'n na bawal uminom. Kasi Opo, baka gusto... Opo, ano yung ginawa sa iyo nung kapatid mo nung mga oras na yon? Bali, nawakan niya po yung buho ko po, hindi po ako makagalaw. Tapos tinambalos niya po ako sa kanang dito po. Dito po sa mukha ko po, inambalos niya ako ng 2 beses ng hollow block. Opo. Tapos nung nabutawan niya po ako, kasi po, yung anak ko po, hindi pa po nawawala yun, nandito pa po yun. Pati yung bunso ko po. Bali, inawakan niya po nila po yung kapatid ko sa 2 braso po. Kasi sinabihan po nung anak kong nawawala na sabi sa kanya, huwag mong saktan ng mama namin, wala kang karapatan saktan ng ina namin. Ginanon siya. Tapos, pinitawan po ako ng kapatid ko po, sir. Yun pala, pupunta dun sa tindahan niya na kukunin yung baril ng ibon. Kasi yun nga ang ibabaril sa akin. Kasi daw yun, tumatagos naman daw yung sa ulo. Opo. Yun ang sinabi ng kapatid ko po. Kaya po nun, sir, nakalabas po ako. Sakto nga po sa nung pagkalabas po dito sa amin, nakatakbo ako dun sa may kapitbahay. Humingi po ako ng saklolo. Sabi ko, tulungan niyo ako, hingi ako ng tulong. Sakto Opo. po, may dumating pong pulis kasi nagronda po that time yung mga pulis eh. Doon po, nakahingi po ako ng tulong sa pulis ng UWAS. Naghingi po ako ng tulong na sabi ko po, sir, ano ko po yung kapatid ko kasi po sinaktan ako. Tsaka nagbanta kasi that time yung kapatid ko po, sir, bago umalis na pagdala ng motor, sabi niya, babalikan ko kayo, iisa-isain ko kayo. Yun po ang sabi niya. Kaya siyempre, sir, ako tao lang, natakot po ako talaga, sir. Kaya ang ginawa ko po, nung sakto, nung may pulis, humingi talaga po ako ng tulong. Yun naman po, tinulungan po naman nila ako. Opo. Kaya po, nagpa-medical po talaga ako nung sir. Nagpa-medical po ako, tsaka nag-blatter po. Okay, so ibig sabihin ma'am, ang eksaktong sinabi niya na pananakot sa inyo ay uubusin raw kayo, iisa-isahin. Opo, sir. Nagbitaw siyang salita nung sir bago siya umalis po. Dala-dala yung motor po. Opo. Tapos nga po, sir, nung gabi po noon, nung may 11 mismong gabi, bumalik po yun, sir. Kasi nandito kami noon, pati yung pamangkin ko, nandun ako sa may bomba. Yung bomba poso po, nakatayo po ako doon. Buti lang po, sir, nakatakbo ko kasi po may dala-dala po siyang 2x2 po na kahoy. Buti na lang po, nakatakbo kami. Kasi kung hindi po, baka naambalos na ako nung sa ulo ng 2x2 kasi bumalik siya noon, sir eh. Kaya Opo. grabe yung takot namin. Kaya hindi kami natutulog dito sa gabi po noon. Opo, ito bang kapatid mo ma'am, sa tuwing nalalasing ay ganito yung ginagawa sa inyo? Itong nananakit siya? Bali, sir, hindi ko po alam kasi po nasa Maynila po ako, sir eh. Bali, umuwi lang po kasi ako noong April 26 po dito. Hindi ko naman po siya totally talagang nakikitang ganyan kasi wala nga po kami dito. Bali, yung kasama niya po dito, yung nanay ko lang po siya at saka yung 2 ko pong anak. Opo, sa tingin nyo ma'am, baka siguro sa kalasingan ay nagawa niya ito, yung pananakit sa'yo at pananakot. Pero hindi po, sir, kasi halos lahat ng tao dito, sir, nagkukwento din sa akin na yung kapatid kong daw yun, yung panganay ko pong kapatid, sinasaktan din daw nun ng nanay ko po. Opo. Sinasaktan ko kasi po, sir, may mga nakakakita pong tao na ganun po yung ginagawa niya sa nanay namin. Tapos kapag daw po nga magluluto ng pagkain, pag hindi niya nagustuhan, itatapon sa harapan ng nanay ko. Yun po yung mga kwento talaga dito ng mga tao po. Kaya nga, sabi nga rin sa akin ng ibang tao po, tama lang daw po yung ginawa ko para mabigyan daw ng leksyon yung kapatid ko. Kasi grabe po, sir, talagang trauma po yung nangyari po. Kasi yung takot po namin bawat lingon po namin, piling namin, nandyan siya, ganun. Opo. Kaya gusto ko pong bigyan ng siya talaga, sir. Opo, ito bang kapatid mo ma'am ay dyan din sa barangay nyo nakatira? Opo, sir. Kasi po, sir, kwento ko lang po, yung kapatid kong po yan, nakulong na po yan. Anong Nakulong kaso? po yan, Sa anong sir. kaso naman ito ma'am? Bakit ito nakulong na kapatid mo? Rape case po, 1736 po ba yun? Basta yung rape case po ang kaso niyan. Tapos po, sir, binigyan lang po ng parol yan. Opo. Parang nakalaya lang po siya, ganun po. At simula nung nakalaya ito ma'am, parang siga na ito sa inyong barangay. Maano po siya, may mga nagsasabi din po dito na sabi nga, may mga, di ba po, may munting bukid lang po kami, maliit na palayan, maliit lang po. Yung nagtatrabaho po sa palayan namin, sinasabihan po niya na
ganyan, parang sabi wala kayong kwentang mag-asikaso ng bukid, ganon. Tapos pagkakain na po yung mga nagtatrabaho, itatapon niya po yung niluto ng nanay ko na pangmerienda kung pangkain, ganon. Kaya yung mga tao pong nagtatrabaho dito sa bukid namin, natatakot po kasi ganon po siya. Opo. Tapos na isa pa pong nagkwento sa akin, yung nagpe-pedicab po, sinabihan daw siya ng kapatid ko no na, sabi, gusto mo ilagay ko sa ulo mo tong Red Horse para yung sa pambaril daw po ng ibon, yun daw ang gagamitin niya. Kaya yun daw, binlatter din daw po niya yung kapatid ko noon nung nagsalitang ganun po, sir. Opo, talagang matapang itong kapatid mo. Kahit sinong kumbaga, nakikita sa daan ay pinagsasabihan o tinatakot nitong kapatid mo, ano? Opo, sir. Kaya sobra po talaga yung ano ko na gusto ko po talagang mahuli yan kasi grabe po yung ginawa niyan. Tsaka yung trauma po, sir. Tsaka yung anak ko po, sir. Siya lang naman po yung nagbabanta ng ganun. Sabi pa niya po sa banta sa akin, ipapapatay daw po niya yung anak ko. Tapos isa-isain daw niya po kami. May mga umaali-aligi daw dito sa amin. Yun ang mga sinasabi niya po. Tapos kung magaling daw po ako, hanapin ko daw po ang anak ko. Kaya sir, sobra po yung takot ko po, sir. Kasi Kumbaga, baka yung kapatid mo ang nasa likod ng pagkawala ng anak mo. Kasi po sir, siya lang naman po yung nagbabanta ng ganun eh. Parang pinasa ko lang po sa mga message niya po sir. Kasi may mga message siyang ganun eh. Kaya talagang hindi ko po alam kung nasaan po ang anak ko talaga sir eh. Okay, Yung so anak ibig lang po sabihin na ma'am, ano po. before ito mawala itong anak mo, ay nakakatanggap pa rin kayo ng mga mensahe dito sa kapatid mo na pagbabanta na may mangyayari dito sa anak mo or else or dito sa inyo? Opo sir, ganun po kasi meron talaga po sir, kaya nga po nandito po yung lahat sa message ko, nakasave po lahat yun. Tapos yung nung linggo nga lang po sir, nag-limit call, hindi ko po sinasagot kasi natatakot na po ako sir. Hinayaan ko lang po kasi yung isang number niya po, binlock ko na po yun. Hindi ko alam na may isa pa pala siyang number na ginagamit. Kaya yun ang ginamit niya siguro sa akin na pang-miss call. Hindi ko po sinasagot kasi madaling araw po siya nag-miss call eh. Kaya ni-report, sinabi ko rin po yun sa pulis kasi natatakot talaga kami sir. Opo. Baka mamaya nandyan lang siya sa gilid eh. Yun ang Opo. iniisip ko po. Sa ngayon po ba ma'am, may idea po kayo kung nasaan po itong kapatid mong nakakatanda? Sir, wala po talaga kaming alam. Pero nung time na nandito po yun, laging may binabanggit po yun na may mga kosa daw po siya. Yun lang po ang naririnig namin na kosa, mga ganun, marami daw siyang kosa. Mga ganun lang po. Opo. Wala kaming idea talaga, sir, kung Opo. nasaan siya. Hindi po talaga namin alam. Opo, sa pagkakalam niyo ma'am, kailan po ito nawala dyan sa inyong lugar, itong kapatid mo? Bali po, sir, ganito po yun. Di ba po, sir, nasaktan niya po ako nung May 11. Opo. Bali May 11 po, May 11 to May 14 po, sa araw, hindi po siya napunta dito sa bahay. Bali, napunta po siya dito gabi-gabi. Kasi po, tuwing gabi, wala po kami dito, sir. Hindi kami natutulog dito. Kasi nga, yun nga po yung sabi ng pulis namin na umiwas po kami para sa safety din po namin. Opo. Bali, nag-lookout po kami dito sa mayunahan namin kasi may madilim na parte po doon. Bali, tinitilip din po namin yung bahay namin. Yun po, nakikita po talaga siya namin na pumupunta dito ng ganung oras, mga 6, mga 9, ganyan po. Kami Opo. po, natatakot kami humarap kasi baka may habulin po kami. Opo. Minsan po may dala-dala po siyang pamalo kung ano po. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, nangyari yung pananakit sa'yo May 11. At pagkalipas ng 4 na araw, May 15, ito na yung araw na nawawala na itong anak mo. Bali po, sir, nung May 14, yun po ang last na kita ko po sa kapatid ko po. Opo. Yun po yung last na nakita ko siya. Na kinabukasan po, pag-uwi po namin dito, kasi nakikitulog po kami sa ibang bahay po, nakita po namin yung tindahan niya po, sir, nakapadlock na po. Nakapadlock na nung May 15 na umaga. Pero Opo. yung anak ko po noon, pumasok na po sa school. Opo. Kasi maaga po eh. Umuwi po kasi kami dito, mga madilim-dilim pa po ganyan, 5. Kasi nga, umuwi rin kami dito pag umaga po kasi yung bahay din namin, naayos din po namin, ganun. Sa gabi lang po kami wala, nakikitulog lang po kami. Opo. Pero meron kayong mga ebidensya na makapagtutunay or makakapagpatunay na dito sa ginagawang pananakot po sa inyo ng kuya mo?
may mga message lang po ako na galing sa kanya. Lahat po yun nandito po sa message ko. Tsaka Opo. hindi ko po yung tinidelete, sir. Yun Opo. lang po. Tapos, Opo, kasi sir, nung May 14 na, Opo, before po ito mawala itong anak nyo, ay napagsabihan nyo po ba ito na mag-ingat dahil sa, ito nga, na pananakot po sa inyo ng kuya mo? opo, sir. Kasi nung May 11, di ba po 12, walang pasok nun kasi botohan. 13, hindi ko po pinapasok yung anak ko noon kasi nga, yung inisip ko nga po, di ba po hindi po nauwi ng umaga dito yung kapatid ko po. Sabi ko sa kanya, huwag ka munang pumasok kasi may problema pa nga yung ganito nga, nalaman nga ng kapatid ko na pinapulis ko po siya. Opo. So hindi ko po pinapasok yun. Kaso nung May 15 lang talaga, sir, nung May 14, nagsabi talaga yung anak ko sa akin na, sabi niya, mama, bukas papasok po ako kasi ayaw kasi talaga nung sir nag-absent sa school, ayaw na talagang hindi, yung pa-absent po, gusto niya lagi siyang present, ganun. Opo. Kaya pumayag po ako nung May 15, pero binilinan ko po yun, sabi ko mag-iingat, kako, ganun, huwag kang sasakay kahit kanino. Sinabihan ko na po yun, talagang pinayuhan ko po yun, sir, kasi yung nangyari nga po nung May 11, natatakot nga po ako na may mangyari nga na ganun. Kaya Opo. dinilinan ko talaga yung anak ko nun po, sir. Pero hindi ko po inakala na mangyayari po pala talaga nung May 15 na ganun nga po. Hindi na pala makakauwi yung anak ko po. Ito ma'am, maitanong ko lang mula sa iyo, sa pagkakakilala mo dito sa kapatid mo, magagawa niya ba na itong siya ang nasa likod ng pagkawala ng anak mo, ma'am? Hindi ko po alam, sir, kasi siguro sa galit niya ganun sa akin, no, dahil sa pinapulis ko siya. Hindi ko po talaga alam, sir, kasi siya lang naman po, sir, yung nagbanta ng ganun, sir, eh. Siya lang yung nagsasabi, papapatay niya daw yung anak ko, ganun. Opo. Hanapin ko daw kung magaling daw po ako. Kumbaga, sa madaling sabi, ma'am, ang tinuturo mong may kapakanan o nasa likod po ng pagkawala ng anak mo, itong kapatid mo. Opo, kasi siya lang po yung nagsasabi ng ganun sa akin, eh. Kaso, yun nga po, hindi ko naman po masabing talagang siya kasi wala nga po ako, sir, ebidensya na talagang kasama niya po yung anak ko. Pero trinay nyo mo ba na i-contact or kontakin po itong kapatid mo patungkol po dito kung kasama niya po itong anak nyo? Hindi ko nga po kasi natakot po kasi ako sa mga threat nun, eh. Kung ano po kasi sinasabi sa akin, kaya natatakot po talaga ako, sir. So hindi nyo pa po na subukan na kontakin po itong kapatid mo, baka sakaling kasama niya itong or hawak niya itong anak mo? Hindi po, sir, kasi natatakot po ako, sir, eh. Opo. Ito bang insidente man ay nai-report nyo ba sa pulis o kaya sa barangay nyo, ma'am? Opo, sir, lahat po yan. Pati yung pagbanta, lahat po yan, sir. Naiano ko na po yan sa barangay tsaka sa pulis ko. Lahat po, sir. Opo, Pati yung sige, ma'am. pagkawala ng anak ko, Opo. pananakit ng kapatid ko po, lahat po yun. Inasikaso ko po yun, sir. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang, idudulog na natin ito sa PNP. Para sa legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Ace Rebulanan ng UWAS Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sarento. Magandang hapon din po sa inyo po at sa ating mga tagapakinig po. Opo, narinig nyo po yung usapan namin ni Nanay Emerlita. May pananakot daw po na natatanggap itong mag-ina na si Emerlita at si Niela. At sa ngayon ay alalahanin ni Nanay Emerlita ay yung pagkawala nito ni Niela na mahigit isa't kalahating buwan na po. Ano po ang maaring nating maitulong na maging aksyon ng pulisya? Sa totoo lang po, sir, may mga hakbang na kaming ginagawa para matulungan natin po si nanay po para mahanap po natin ang nawawala niya pong anak. Hindi po kami humihinto sa pagtatanong-tanong na baka may nakikita po sa anak niya o may pinuntahan man lang po para po matunto natin yung kinaroroonan po ng bata. Opo, so ibig sabihin, sir, under investigation na po itong pagkawala ni Niela. Opo, sir. Posible kaya, sir, na maging lead po itong nangyaring pananakot po nitong nakakatandang kapatid ni Emerlita sa pagkawala po ni Niela? Pwede, sir, hindi po natin yan inaalis na pwedeng sa ngayon po kasama nung kapatid niya yung anak niya po. Kasi yun lang naman po ang insidente na pwede natin tingnan. Opo. Ang patungkol po sa pagkawala ng kanyang anak po. Opo. Siguro ano na lang po ang pwede nating maipayo dito kay Nanay Emerlita, sir?
Para sa kinanay ang Merlita po, andito naman po ang impila ng pulisya ng UWAS po. Hindi po kami nagpapabaya para mahanap po natin ang ating anak po. Apo. Siguro naman po, alam naman ni nanay na lahat naman po na tulong ay ginagawa natin para matunto natin ang kinaroonan ng nawawalang bata po. Apo, mensahe rin po, sir, sa publiko in case po na mayroong nakakita at makapagtutulong po sa ating investigasyon patungkol dito sa pagkawala po ni Niela. Sa ating pong mga tagapakinig po, humingi po kami ng tulong po na kung may alam po kayo ang kinaroonan ng anak ni nanay, pwede niyo pong ipagbigay alam po ito sa amin para matuntun po natin at ma-recover natin ang kinaroonan po nito. Opo. Siguro, sir, before kita bitawan, siguro hingi po ako ng advice sa publiko na in case po na nakakaranas or na nakakaranas po sila ng pananakot, ano ang dapat nilang gawin? Sa mga ganyan pong insidente, wag po kayo magatubili pong humingi ng tulong sa kapulisan kasi ito lang kami lang naman po ang maring makapagbigay tulong po sa inyong mga problema po. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po. Po si Police Executive Master Sergeant Ace Rebulanan ng UWAS Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din po, sir. Apo, balikan ko lang si Nanay Emerlita. Nanay. Hello po. Hello po. Opo, ngayon po ay marami po sa ating nakakapanood at kumbaga nakakarinig po sa atin. Ano po yung panawagan natin sa publiko? Opo, sir. Wait lang. Magpapasalamat lang po ako, sir, dyan sa UWAS. Dito po sa UWAS. Sige po, ma'am. Kasi po, sir, hindi naman po nila ako pinapabayaan. At inaayos naman po nila, sir. Bali, may inaantay na lang po kasi na kailangan ipasa sa kanila para nga po mapailan na po yung kaso nung pananakit sa akin ng kapatid ko. Opo. Saka okay naman po sila, sir, sa akin, yung mga pulis po ng UWAS ko. Kaya naman nagpapasalamat nga po ako kasi kahit paano po pinupuntahan po nila ako dito sa bahay. Minsan inaano po nila ako, na-update po. Opo, saludo po tayo dyan sa UWAS MPS po, ma'am. Opo, sir. Tsaka sa barangay din po ng Iraia Norte, nagpapasalamat din po ako. Opo. O sige, ma'am, kung meron kong panawagan po sa ating tagapanood po ngayon na hapon, ano po yun, ma'am? Ako po magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Emerlita Rebancos na taga Purok 6, Iraia Norte, UWAS Albay. Nandito po ako at nasa tabang ora mismo na humingi po sana ako ng tulong upang ipanawagan ang nawawala ko pong anak na simula pa po noong May 15 hanggang ngayon po hindi ko pa po nakikita ang anak ko at sana po kung makita nyo man po yung anak ko, huwag po kayong magatubiling i-message po ako or tawagan po ako at ibibigay ko po yung number ko po na pwede nyo pong kontakin sa akin kasi talaga pong gusto ko na po makita ang anak ko. Apo. Ito po yung number ko po, 0915-216-5041. Opo, ayan po, ma'am. Rin po, sir. Opo, yan Sa po inyo ay sir, naka-flash po sa ating screen. Mga ka-aksyon, ayan po si Niela Salazar Bangkos, 19 years old, taga Purok 6, Iraia Norte, UWAS Albay. Yan po ang number na pwede niyo pong kontakin si Nanay Emerlita, 0915-216-5041. At maaari rin kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ayan, ma'am, kung meron ka din mensahe dito sa kapatid mo, ma'am, ano po yon? Sa kapatid ko na si Merliniel Salazar Bancos, kung nasa iyo man ang anak ko, kung kinuha mo man, kasi ikaw lang naman na nagbibitaw ng salita sa akin, parang awa mo na. Ilabas mo na yung anak ko kasi sinira mo yung pag-aaral ng anak ko. Kung sakasakali nandyan sa yung anak ko, alam mong college yan. Alam mo na yung may pangarap yung anak ko. Sana pauwiin mo na lang yung anak ko. Please lang kasi sana maisip mo yung nararamdaman ko. Alam mo sa sarili mo ikaw ang may mali. Alam mo sa sarili mo ikaw yung may kasalanan kung bakit umantong sa ganito yun. Hindi naman pwedeng ako magpatawad sa iyo na gano'n kasi sobra-sobra ng ginawa mo rito. Pati yung nanay natin, sinasaktan mo.
Hindi ka na naawa. Opo. Nanay Merlita, ano sana yung pangarap maging pagkatapos na makatapos itong pag-aaral? Gusto po nun makapagtapos. Gusto po nun mag-aral kasi pinapayuan ko nga po yun, sir eh. Kahit sila dalawa magkapatid, sinasabihan ko po yun na mag-aral kayong mabuti kasi kita nyo naman ako, wala naman akong asawa ka ako. Mag-aral kayo, tsaka wag na kayong gagaya sa akin. Kaya yung anak ko po talagang, porsigido po talagang mag-aral yun, sir. Kaya ginagawa ko naman po talaga, sir, yung best ko kung paano ko pumano yung anak ko na makabalik po. Opo. Kasi sa isang buwan na po wala yung anak kong Ano may daw? 15 pa po kasi yun eh. Opo, ano daw yung pangarap niya sana, ma'am, na maging? Sir, gustong maging teacher po nun, sir. Kaya nga po teacher po yung kinuha nun eh. Opo. Kung in case man na nakikinig siya ngayon, si Niela, ano po yung mensahe mo sa anak niyo, ma'am? Anak Niela, kung nasaan ka man, huwag kang gumawa ka ng paraan sana kung paano ka makakatakas dyan. Alam ko matalino ka na, pero sana gumawa ka din ng way, tulungan mo yung sarili mo rin kung paano makalayo dyan o makalit kung nasaan ka man. Kasi hindi ako nag-iisip na kung anong nangyari sa kanya, sir. Ayoko po mag-isip ng ganun, sir. Ang iniisip ko po, buhay ang anak ko. Uwi pong buhog, ligtas po. Opo, so ibig sabihin, nanay, Ayoko po mag-isip ng ano, kahit ano po. Opo, so ikaw na lang, ma'am, nag-iisang tumataguyod po sa dalawa mong anak. Opo, sir, kasi po dati po, sir, abroad po ako eh. Opo. Kaya nga po nga, sir, dapat po ngayong July po, babalik po sana ako, mag-a-apply po ulit ako. Kaso nga po, ganito nga po yung nangyari. Hindi ko po pwedeng iwan yung isa ko pong anak dito, tsaka yung nanay ko po. Opo. Sige, Nanay Merlita, no? Patuloy po kami na makikipag-ugnayan sa inyo sa mga susunod na araw para makatulong po sa paghahanap po kay Niela. Sir, maraming salamat po sa inyo, Tabang Ora mismo. Maraming salamat po sa lahat ng staff po ninyo. Salamat po. Opo, at panalangin po namin na mahanap na po itong anak niyong si Niela, nanay. Opo, sir, yung anak ko po, gusto ko na po talagang makita yun, sir. Opo, kumbaga, miss mo na po itong si Niela. Sobra po, sir. Sobra. Sige, ma'am, kami po ay nakaantabay po upang makatulong po sa inyo sa paghanap po kay Niela. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po talaga. Apo. Sige. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang mangingisda sa Pasakaw, Camarines Sur, naging kritikal ang lagay matapos itong tamaan ng kidlat habang pumapalaot. Ang ating Ora mismong pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa Indong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po, Gabos, ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po
ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, dumako naman tayo sa Pasakaw, Camarines Sur. Isang mangingisda ang pumalaot kasama ang kanyang 13 taong gulang na anak nitong ika-20 ng Hunyo, June 20. Sa kabila umano ng sama ng panahon, ay sila ay nagpatuloy upang mangisda. At sa hindi inaasang pangyayari, ay tinamaan ng kidlat ang ama na si Jericho Bongala at nagtamo ng 3rd degree burn sa kanyang
Sa ngayon ay 6 na araw nang nakakonfine sa ospital si Jericho. Mula sa Camarines Sur, makakausap natin ang misis na si Mary Jane Bongala. Magandang hapon sa iyo, Nanay Mary Jane. Magandang hapon naman po, sir. Opo, tama po, nasa 6 na araw na pong nakakonfine po itong mister mo. Yes po. Opo, nagkaroon na ba siya ng malay, ma'am? Opo, mayroon na po siyang malay. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin nung mga oras na nagpaalam sa iyo para mangisda po itong mag-ama mo at nung nalaman mo na tinamaan na pala ito ng kidlat itong mister mo? Opo, sige po. Nung Biyernes po, June 20, 6 p.m. po, nakita ko yung asawa ko at yung anak kong 13 years old na parang pupunta na sa laot kasi umut na sila ng kapote at yung asawa ko, yung plastic na pang para hindi siya maulanan. Opo. Tapos po, tinanong ko sila, sabi ko sa asawa ko, pupunta na kayo sa laot na umuulan. Opo. Parang isalita pa nga po ako na baka matamaan kayo ng kidlat. Opo. Tapos po, akala ko nagpapigil sa akin. Pero pumunta na pa lang po sila sa laot. Opo. Tapos po, parang kinukutuban ako. Hindi pa ako mapakali nung gabing iyon. Pero araw-araw naman po siyang pumupunta sa laot. Minsan maulan din, pero iba yung pakiramdam ko nung gabing yun. Opo. Tapos po, may isang napakalakas na kidlat. Yung anak ko pong pangalawa na grade 4, 8 years old, umiyak, parang nagparamdam sa kanya yung papa niya. Sabi niya, Mama, Papa. Tapos po, lalo kung kinutuban, hindi mo pa kalili. Kahit umuulan, malakas ang ulan, tapos kumikilat. Lumabas po ko sa may pinto namin. Opo. Kasi po ang bahay namin, malapit sa may dagat, Opo. may dagat. Sige ma'am, so ibig sabihin ma'am, before ito pumalaot itong mag-ama mo, ay pinigilan mo pa sana? Opo. Pero anong sabi ng mister mo? Yung pakiramdam ko, sir, talagang parang kinukutuban po ako na may mangyayaring masama. Opo. Pero anong sabi ng mister mo, ma'am, nang pinigilan mo siya? Kasi po, ang asawa ko, napakasipag niya sa pangingisda para sa amin. Opo. Ang nasa isip niya po, hindi niya na makikita yung lambat pag gabi na. Opo. So, bakit ma'am sa kabila ng sama ng panahon ay pinatuloy pa rin ni sir na pumalaot po? Siguro po, para sa amin, yun kami kumukuha ng pang-araw-araw namin na pinakain. Opo. So, ibig sabihin, siya lang po yung bumubuhay po sa inyo? Opo. Siya po. Opo. Paano nyo naman, ma'am, nalaman na tinamaan na pala ito ng kidlat, itong mister mo? Malakas po ang kutog ko. Lumabas ako kahit umuulan doon sa may pinto namin. Tapos, yung kapitbahay po namin, kapatid niya. Opo. Tinanong ko po, sabi ko, Kuya, nakita mo po yung mag-ama ko ang palayo po kasi ng asawa ko, Ikoy. Opo. Tapos si Jake, yung panganay ko pong anak na 13, sabi niya, umalaot na daw. Tapos lalo kong sindutubal. Kasi po, sunod-sunod yung kidlat. Tapos napakalakas ng ulan, hindi tumitigil. Opo. Tapos po, may narinig akong paparating na sasakyan. Napakabilis ng pagpapaandar. Tapos akong tinutuban kasi yung kapatid ng asawa ko tumakbo na papuntang dagat. Opo. Mas lalo po akong tinutuban na baka may nangyaring masama sa mag-ama ko. At doon mo na ma'am na-kumpirma na meron nang nangyari talaga dito sa mister mo? Opo, yung 13 years old kong anak, tumatakbo. Bumaba sa bangga, tapos tumatakbong tulungan daw po si Papa niya kasi nakidlatan. Opo. Kumbaga, na maswerte itong anak mo na hindi po siya nadamay dun sa kidlat. Opo. Kasi po sabi ng anak ko, ginawan daw po ng paraan ng papa niya, parang doon sa bangga, doon sa, para yung mapalayo sa kanya. Tig-safe niya po yung anak namin. Opo.
kumbaga nung mga oras na yon, inisip ng mister mo itong anak mo, kaya siya na lang yung sumunod dun sa Kaya hindi kidlat. siya nakadamay sa kidlat. Pero kamusta naman yung bangka nila? Hindi naman nasira? Hindi naman po. Saan ba siya, ma'am, na tinamaan nung mga oras na yun? Siya ba ay nakasakay o nasa tubig po? Nakasakay po. Opo, nung nakita mo na ito, ma'am, na mister mo, kamusta yung kalagayan ni mister? Hindi ko na po inisip, nung time pong yun, hindi ko na po inisip na buntis ako. Tumakbo ako sa dagat kahit malakas ang ulan at may kidlat pa. Nakita ko po, mister ko, walang malay. Opo, kamusta yung pangangatawan niya, ma'am? Ang buong kamay niya po, braso sa kanan, sugat na sugat. Opo. So, nung nakita niyo na o nakadaong na po itong bangkang sinasakyan ng asawa mo at ng anak mo, ano yung ginawa niyo, ma'am? Isinugod niyo agad itong mister mo sa ospital? Yung anak ko po, tumatakbo na tumisigaw na tulungan. Kaya po yung mga kapatid po ng asawa kong lalaki, tumakbo na din papunta sa dagat. Kinuha yung asawa kong walang malay. Opo, nung nasa ospital, ano daw sabi ng doktor, ma'am? Ano yung mga natamo niyang sugat? Yung sugat niya po dito sa may kanan na kamay, nasa 3rd degree po. Hanggang ngayon, hindi ko po magaling. Pero ano daw sabi ng doktor, ma'am? Ito ba ay delikado? Sabi po ng doktor, ang kuryente daw po kasing galing sa kidlat, hindi nila ma-notice o malaman kung ilang voltahe. Masabuti daw yung kuryenteng talagang galing sa na lalaman nila kung ilang voltaheng kuryente ang pumasok sa katawan. Opo. So ngayon, ma'am, kamusta na po itong kalagayan ni mister? Sa ngayon po, nandito pa rin po kami sa hospital. At araw-araw na nangangailangan ng tulong pinansyal sapagkat araw-araw pong may ginaanong gamot sa kanya na wala naman dito sa loob ng hospital, binibili sa labas at may kamahalan po ang mga gamot. Opo. So paano yan, ma'am, na meron po itong kinakailangan na gamot po itong mister mo? Saan po kayo kumukuha ng pera para pambili po nito? Yung mga kakilala po namin na nalaman yung nangyari sa asawa ko. Kasi po alam nilang napakasipag na pangingista. Kaya nagtulong-tulong po sila, nagbigay po sila ng kapakunti-kunting ambag. Yung pong yung binibili ko muna ng gamot. Opo. Ano daw sabi ng doktor, ma'am, yung kailangan niya pang pagdaanan na gamutan po nitong mister mo? Under observation po ang asawa ko kasi kapag yung heart niya daw po, yung puso, tinitingnan kung naapektuhan po ba ng kuryente ng kidlat, yung kidney, yung mga internal organs niya po. Opo. Pero itong anak niyo, ma'am, na kasama ni mister sa pangisda, ay okay naman, ma'am? Opo, pero yung gabing yun, hindi po siya makausap, iyak ng iyak, nanginginig sa takot. Saksiyan niya po kasi yung pangyayari. Trauma po itong naranasan po ng anak niyo, ma'am? Opo, yung anak ko po. Tapos, hindi po sila nakakapasok ngayon sa paaralan kasi po, pinakausapan ko yung magulang ko po, yung ina ko na kunin muna sila. Opo. Mama ko po yung nagbabantay muna sa kanilang dalawa. Tapos ngayon po ay buntis ka pa po, ma'am. Ilang buwan na po ito? 7 months po. Dito nga po sa hospital, hindi pinapayagan na magbantay ang buntis. Opo. So anong ginagawa niyo, ma'am? Lang po ako simula na hindi ko naman po kaya na nasa bahay lang na ang mister ko na dito sa hospital. Opo. So ano yung ginagawa niyo, ma'am? Sino yung nagbabantay sa kanya? Ako po, dito sa ospital. So, pinapayagan naman, ma'am, na kayo ang mag-alaga po sa yung mga kapatid niya po, pupunta dito, tapos para kasama ko po, tapos mayroong bibilhin po sa labas na mga gamot, yung pong iniiwasan na hindi daw maaaring magbabataas, tapos lumabas-labas kasi po daw buntis. Opo. At saka, ma'am, 2 buwan na lang ay manganganak ka na. Opo, August po. So, yun pa yung isa pa sa iniisip nyo, ma'am? Opo. So, ngayon, ma'am, sino po yung kumbaga, nagbibigay ng
sa pang-araw-araw nyo pong sustento? Nagpasalamat po ako sa mga kakilala po namin kasi nakita ko pong mabait po nila. Pakunti-kunti, nagbibigay po sila ng tulong sa amin. Opo. Pero may sinabi naman ng doktor kung kailan daw po posibleng makalabas po itong asawa mo. Sabi daw po ng doktor, baka daw po matagalan kasi po ang sugat niya. Hindi po talaga magaling. Opo. Malala pa po. Nasa magkano, ma'am, yung gamot na nireseta po ng doktor, ma'am? Kasi maliban sa gamot, meron pang ointment na linalagay po sa mga sugat. Opo, meron pong ointment. Hindi rin po available dito sa loob ng hospital. Binibili din po namin sa labas. Opo, nasa magkano po yun, ma'am? Yung pong ganitong kalaki, 3K, 3,000 po. So talagang merong, kumbaga may kamahalan po itong gamutan po ni Mister. Araw-araw po kailangan ko ng libo-libo para makabili, para makasurvive po ang asawa ko. Apo, sige ma'am, standby ka lang po para sa ating kaalaman, makakausap natin ngayon si Ma'am Ruth Pacala, ang local weather forecaster ng Pag-asa. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Ruth. Yes, Sir Nomer. Marahay na hapon po. Opo. At sa mga viewers sa tagapagdangog kang Ako Bicol. Opo, nung araw po ng June 20 po, kamusta po yung lagay ng panahon especially dun sa Pasakaw, Camarines Sur, ma'am? Okay po. June 20 po, umaga po, Sir Nomer, o hapon po? Opo, hapon po ito, ma'am. Hanggang gabi po, ma'am. Kasi nangyari itong insidente ay 6 p.m. Yung lagay ng panahon po natin nung June 20, ang nakaka-apekto po sa atin, easterlies po ang nakaka-apekto. At saka ITCC naman sa bandang Palawan ng Mindanao. Pero particularly, dito sa Kabikulan, easterlies po ang nakaka-apekto. So, ang easterlies po usually may mga localized thunderstorm siya na dala mga convective clouds po ito, Opo. Nagmamature po siya lalo na pagkahapon o gabi. Kaya common po ang mga thunderstorms. Ibig sabihin po natin ng thunderstorm, hindi lang po pag-ulan. May kasama itong kulog at kidlat. Opo. Opo. Sa mga ganitong sitwasyon, ma'am, advisable po ba na pumalaot pa ang mga mangingisda, ma'am? Mga anong oras po, sir? Hapon po? Opo, pag may mga ganitong advice po ang Pag-asa na merong thunderstorm at pagdaguldol, pag-ulan, ma'am, advisable po ba na pumalaot pa? Hindi po, sir, kasi kami nga paulit-ulit po namin na sinasabi yan sa mga radio station na kasi tayo hindi nawawala sa atin ang tinatawag na localized thunderstorm. Ibig sabihin, posibleng sa isang lugar may pag-uulan, kulog at kidlat, pero kunwari sa bandang Naga, pero sa bandang Partido, walang ganon. Opo. So, tinatawag po siya na localized. Lagi naming advice sa mga kababayan natin na magsasaka at mangingisda. Opo. Na kung pupunta sila sa kanilang sakahan at kung mangingisda, mas safe po na sa umaga. Opo. Kaysa sa hapon. Kasi po yung maturity ng convective clouds na tinatawag natin, na yun ang nagdadala ng mga localized thunderstorm na may pag-ulan. Minsan kasi po pag umaga, kahit walang pag-ulan, nandun yung kidlat at kulog. Opo. So, isa po sa mga hazard ng thunderstorm ay ang kidlat. Opo. Kumbaga, ma'am, pinaka-advisable po sa ating mga mangingisda at magsasaka, huwag na silang, kumbaga, pumalaot o pumunta dun sa sakahan. Kasi kahit walang gale warning po na ipinapatupad ang Pag-asa, ay merong posibilidad na itong thunderstorm po, ma'am. Magkaiba po siya na bagay, yung gale warning at yung thunderstorm. Yung gale warning natin, usually pag malakas ang hangin. Kasi ibig sabihin, anong tawag dyan, yung alon medyo may kalakihan. Opo. Pag sinabi natin na thunderstorm, kahit po kalmada ang dagat,
or minsan pag nandyan na ang thunderstorm, nagki-create yan ng sudden gust ng wind. Kasi mga convective cloud siya. Pero kung makikita natin na may kadiliman na ang ulap, sign na po yan na may maturing na convective clouds. At kung nakikita natin na, makikita naman po kasi yan pag nasa laot ka, na at far, horizontally, makikita mo na madilim. Minsan nga, alam yan ng mangingisda na umuulan na doon at mamaya uulan na din sa lugar mo. Ang tawag natin dyan ay distant precipitation. Kumbaga, so, ma'am, ma'am, sa madaling sabi ay kung meron ng sama ng panahon ay wag nang pumalaot pa. Opo, yun ang usually nga advice namin. Pag may nakita kang maitim na ulap, wag na pong pumalaot kasi yung pwede mong safety precaution na gawin pag nasa lupa ay hindi mo po posibleng gawin pag nasa laot ka. Kasi kung tumalon ka sa bangka mo, mas at risk dahil tumutuloy po ang kuryente sa tubig. Tama po, ma'am. Ma'am, para sa kalaman din po ng publiko, gaano po kadelikado na matamaan po ng kidlat? Come again, sir? Opo, para sa kalaman din ng publiko, ma'am, gaano po kadelikado na matamaan po ng kidlat? Ay, wala pong posible pong ikamatay kasi malaking voltahe po yun. Minsan po, may mga nakaka-survive kasi baka hindi yun yung main na cloud-to-ground lightning. Kasi minsan, hindi natin makikita yan lalo na pag hindi pa naman masyadong kadiliman ng paligid. So marami tayong iba-ibang klase ng lightning. Merong cloud-to-cloud, merong within cloud, yung parang nakikita natin sa gabi na Christmas light lang. Within sa convective clouds. At yung pinakadelikado po is yung tinatawag natin na cloud-to-ground lightning. At itong cloud-to-ground lightning, pag tinamaan ka po ng iyong talagang main na cloud-to-ground lightning ay hindi po ligtas. Malaking voltahe ito. Minsan naman, sinasabi natin natamaan tayo ng kidlat, pero baka yung ground na lang, kumbaga yung mga galamay na lang. Kasi pag tumama po ang cloud-to-ground lightning sa lupa, ang tendency niya, lalo na kapag basa ang lupa, magkukonek yan. Kung nakaapa ka sa lupa, kahit malayo ka doon sa pinaka natamaan ng cloud-to-ground lightning, makukuryente ka pa rin po. Salamat po, ma'am, sa impormasyon ngayong hapon. Maraming salamat po. Yan po si Ma'am Ruth Pakala, ang local weather forecaster ng Pag-asa. Maraming salamat po, ma'am. Yan, dumako na tayo at para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin, Sir Gerson, nasa kabilang linya ng ating telepono, yan ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon sa iyo, Sir Gerson. Magandang hapon naman po sa inyo. Sir Gerson, pang-anim na araw na po itong nasa ospital, itong si Jericho, matapos na tamaan po ng kidlat habang ito ay nangingisda. Ano po ang maaring libreng serbisyong maibigay po ng Ako Bicol Party List? Okay po, ang isa po sa pwedeng may tulong ng Ako Bicol, yung bill niya po sa hospital. Yun po ang possible po kagad na may tutulong sa kanila ng Ako Bicol. Kumbaga, kung may hospital bill naman, Sir Gerson, ay tutulong na po itong Ako Bicol Party List. Sasagutin na po ito ng Ako Bicol Party List. Opo. Dapat lang po makita natin na lumabas yung bill na galing sa hospital po para po ma-actionan agad po. Ano po ang kanilang asahan na proseso po para matanggap po itong tulong? Okay po, ang kailangan lang po nila pag may bill na po, ipa-photocopy po yun, dalahin po dito sa opisina ng Ako Bicol, tsaka yung ID po ni noong pasyente, tsaka yung maglalakad. Yun lang po yung final bill, tsaka yung ID po. Yun lang po ang kailangan na dalahin dito. Dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur.
Yan mga kaaksyon, bukod pa sa Ako Bicol Party List, na sa kabilang linya ng ating telepono si Vice Mayor George Bengua ng Pasakaw, Camarines Sur. Magandang hapon po, Vice Mayor George. Yes sir, magandang hapon po sa inyo rin. Opo, kasi ang inaalala po ng pamilya, yung mga gamot po na nasa labas po ng ospital. Ano po yung maaring maitulong po ng LGU po sa pamilya po ni Mary Jane? Yes sir, mag-provide po tayo ng financial assistance. Apo. Sa pamamagitan po ng SWD, no, ang MSWD. So, agara naman tayo nagbibigay ng financial assistance sa mga ganyan na kaso na experience ng ating constituents dito sa bayan ng Pasakaw. Apo. Vice, paano po nila ito matatanggap? May ano po yung proseso na dapat nilang asahan po? So, kailangan unang-una punta sila sa office ng DSWD, then magdala sila ng certificate of indigency and medical abstract para gawan sila ng case study para medyo malaki yung maibigay natin na financial assistance. Apo, dahil po dyan, Vice, ano po ang mensahe natin dito sa pamilya po? So, gusto ko lang ipaabot sa nalulungkot kami sa nangyari sa kanyang aksidente, no? Nakakaawa naman ang kanyang kalagayan. So, kilala ko ang pamilya ng Bunggala. Una, pagpapaabot ko ng pakikiramay sa nangyari sa kanya, and gusto kong ipaabot na huwag silang mag-alala. Tutulong po ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Pasakaw na makapagbigay ng asistensya sa pamilya ng aksidente. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Vice Mayor George Bengua ng Pasakaw, Camarines Sur. Maraming salamat po, Vice. Apo. Balikan ko lang si Nanay Mary Jane. Nanay Mary Jane? Opo. Apo, narinig niyo po ang usapan namin ng Ako Bicol Party List. In case po na may final billing na po, ay sasagutin po ng Ako Bicol Party List. At maliban po dyan, tutulong na po ang lokal na gobyerno sa pamagitan po ni Vice Mayor at DSWD na mayroon po kayong matatanggap na medical